Mga idol, dito naman po sa 608 residente sa San Nicolas na kinabang sa inilapit na PhilSys services. Tunghayan sa ulat ni Idol Joanna De Vera. Umabot sa 608 na residente ng San Nicolas ang nakinabang sa isinagawang 5 araw na PhilSys co-location activity kung saan inilipat sa komunidad ang mga serbisyo para sa pagpaparehistro at beripikasyon ng National ID. Sa unang 3 araw ng programa, nasa 266 na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino program ang nabigyan ng serbisyo para sa registration at verification. Samantala, 342 senior citizens naman ang napagsilbihan sa huling 2 araw ng aktibidad. Ayon sa pamahalang lokal, mahalagang mailapit ang mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan sa mga mamamayan upang mas madali nilang makuha ang mga kinakailangang dokumento tulad ng National ID na nagsisilbing mahalagang pagkakakilanlan sa pag-avail ng iba't ibang serbisyo mula sa gobyerno at pribadong sektor. Sinisikap naman na gawing mas abot kaya at mas maginhawa ang mga programa ng gobyerno lalo na para sa mga prioridad na sektor gaya ng mga benepisyaryo ng 4Ps at mga nakatatanda. Kasama rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.